Hindi ka man na nag-rent na upuan ko. Uy, grabe yung renting. Ako may rent ko dito per day. Tama no? Ba dapat mag-rent, diba? Ay, masarap pa yung ulam nila, ma'am, or masarap? May kamera kasi plastic mga tao dito. Half order kasi siya. Budget meal lang siya. Ay, tapos kinakaagad? Ay, Pautan ka dito. Na apo. 8 ounce. Kakain ka ito ka, dali. Deduct na lang siguro. Deduct sa materials. Deduction sa materials, ha? Hi, ma'am. Good morning. Init kayo sa Ayan na mo mga wandere. Init yung sabaw sa bulalo. Mainit pa yung sabaw ninyo. Bilang part of the sanitary inspection, we need to check all their premises. Premises! Meron pala dito silang short order na pansit. Ay, bawal po dyan hindi may-ari. Mapapaklasin ko yung mga gamit na dito. Ay, okay yung ano namin ha. Dito pala yung ano nila. Ay! Pati yung mga trabahante ko pala pinagkukuha mo. Huwag ka na pumasok sa farm, ha? Meron silang fried chicken. Ito na ba yun? Yes. Wow! Thank you so much, Mami A. Free ba to? Free? Yes. Para sa Yun lunch ngayon? Yung food pack para sa mga students and pero hindi naman lahat. Marami sila. Paano mo ano? Yung sabi ni nanay, kailan lang yung kakain. Hindi, dapat titingnan mo yung walang pambili. Kasi mo may pambili ka ba? Isa-isa yung parang. Tani mo, may pambili ka ba? Pag makikita, dapat makikita mo yung ano, dito na ako sa gulay. Yung may, huwag mo tanungin yung may pambili. O kaya, ibenta mo siya ng ano lang, 10 pesos lang para may income ka. Di ba ano? Kung sabi lang may benta. Hindi, di ba summer ka? Ano ba ito? Itiri ba ito o karinderi o inumanan? Kasi mga Pulutan? pulutan ka dito. Ba't ganun yung kanin mo, NFA? Uy, hindi ako. Bongga. So, para maramihan to. Tsaka parang 3 days na yung damit mo, Ting. Naliligo Uy, ka ba? naligo ako ha. Kanina nga eh. Ilang bulalo? Ay, may ano pa ako. May bulalo ka din? Kaya lang kasi mawawala yung ano. Kasi walang budget yung mga bata. Wala nga sila pambili ng ano, Hindi, yung fried additional chicken. pang sabaw lang yan. Kasi kung may mga naghahanap. Sobrang busy na talaga ni Ma'am Chichi kasi balbas na hindi na nababawasan. So, wala yung shaver kanina, hinahanap ko. Sige, Lolo yo. Hi! Good morning! Yung ampun mo. Maingay kami. Ano na ilang bulalo? Yan, ano yun? Bulalo sila. Kano yung bulalo nila? Sila boss. Ang ganda ng bulalo nila guys kasi hindi lang bakay sa may langaw din. Mukha natin. Piso man nasa mo. Karpin na. Kano yan? Yaki. 3, 4, 5 pesos. Sa una yun. Yaman ka talaga dito, friend. Yun, magkano na kaya yung ano? Kanon, balita ko, maabot na ng mga 5,000 per day yung ano, network nila. Uy, alam mo ba, nagre-reklamo yung sila Ate Biblen at sila Michelle. Kapag kunti lang yung tinda namin. Dahil, Mapupunta na sa kanila yung kikitain ng ulam. Oh. Kasi syempre kapag unti lang, magkano na naman ang tubo namin per tray. Tapos dalawa sila. paano? Ay, dapat marami. Dapat sabi niya, niladagdagayan. Nagluluto sila ng, tapos niya sila magluto ng siomay, ng turon. Pagbenta ka ng ano, lumpiang itlog, yung kagaya ng binuto niya. Ay, di mga Pang masala. tumugaw. O kaya yung mga, ayun, mga pusa doon sa bahay, gawin ng siomay. Kaya sabi nila, magdagdag pa tayo ma'am siya ng tinda. Sabi ko, dandahanin natin. Tsaka papangit ng mga staff dito. Masyado maganda. Yung sabaw naman, Andy. Pati mga customer. Ano yan, dinadagdagan mo lang siya ng magic sarap. Sergeant! Hindi. Kasi meron kami mga binabad na medyas. Parang 3 days yung Magkano bulalo serve mo. nito? Balita ko yung mga butulo ng bulalo, pinifreeze mo lang, tapos... No, actually yung ibang stock sa rep. Yung hindi na uubos, Hindi mo na uubos. kinukuha na. Parang ito yung gata namin kagabi. Ay, kanina to. Sarap yung atay ni Chucha. Ang atay, magkano? Vlogger naman sila, 30. 30 isa. Ano? Ano ba yun? Pwede yung bato lang, ay yung puso. Ganito lang pala yung serving. Ano to? 45 na to? 50 yan. 50 pesos? Mahal na yung karni. Huwag ka magbenta. 50 na to. 3.
Hindi, nasa 15 lang dati. Ay, si dati. At wala ko yun. May umorder din ng half lang. Paano yung hap na natong piraso na lang yan? Ang style namin ng college kasi, Wow, Balot na. bibili kami ng ano, tapos sabaw sa akin, alam 5 sa akin. Saka, mura lang pala dati. Pila, magkano to? 30. 30 na yan? Mm-mm. Grabe no. Magsusupply na ako sa'yo ng mga atay sa karne. Ate, pagkalipad mo. Ay, ano, extra soap. Anong soap? Soap. Anong soap? Ah, ganito na pala bintahan dito, no? Dati, 3 pesos lang, may ginataang gulay ka na eh. Bukas may bilo-bilo kami, so magdala rin ako ng ano doon. Asang plato? Guys, dahil sa isa. Ano mo malaman na mamigay ko ngayon? Mamaya sila lunch. Kami paano mo malaman? Ano, first come first serve. Tapos yung mga soaking picture kanina, namin dito sa day 1. Sabi ko magdala ka ng, ng friend. Oh, yun. Basta first come first serve. Dapat no, dili, kasi baka mo ako pumunta dito, yung may pambili talaga. Dapat yung mga medyo... Especially yung mga soaking. Hindi, dapat yung mga medyo... Fried rice? Walang ano... La Carla nandyan. Hindi, nung nakaraan, may orientation sila kaya nandiyan. Pero dito sila, saan ba nag-aaral si Carla? Sa baba. Oo, ano ba? Tapos, Campus A. siya? agabas A. Campus A sila. Hindi, ano? Dito kay STEM o dito. Dito STEM o... Uy, uy, ano ba? Ano, gusto niyo taron? Wala kang pakialaman. Dali, dadali natin doon sa stop. Iyan sa staff. Ang bili na mo mabili na mo I-priority sila kaya nagtrabaho sila. Good job, Eto na. Pa! Sold out agad! Dahil siya may free snacks. Uy! Kuya Rene, how are you? Hindi mo ko sinipat. Taron. Free snack na? Oo. Sold out ako, ma. Thank you. Yes. Bulalo. Basta lahat. Chat, unta kagaganina na. Ha? Hindi umabot. Tingin ko. Meron pa ba kayong natira? Ay, grabe. Akala ko di mabibenta kasi 70 per order. Pero syempre, baka man yung talaga pa. Cheers. Oo. Tsaka yung mga kapitbahay. Pag magluto ka muli. Bukas magbulala ko ulit kasi yung sabaw ba hinahabol. Hinahanap. Sa mong bulalo? Order kami. Suka. Nagbubulalo ko. Oo. Sabi mo, ay! Naubos na ni Brenda. Ano yan? Turon! Mukha akong ganito, ang bulalo, 2 kahiwa, 50. Ano to? Ang atay, sinuok ko. Tapos dyan, unlimited ka sa kain, may ako ng lalaki. Oo, di ba? Wala pa kami soft drink, ano mo, tubig, dili ako. Bayad ka, bayad. Bayad pa kaagad. Ay, wala ah! O, diba? O, di ba kasi nagtagay? Ito na nga, te. Tatlo yung show ko na-confirm ngayon. Di ba, aalis ka ng September, October? Oh, mabayad nga ako ng hardware. Ang ina mo, may show ako sa July. Pero ako 10. Oy, dalawa na-confirm ko sa show. Congrats, makakabayad ako Sure sa ng iyo. Siargao sa October 3. Oh. Pre, ulit ka, bulalo, pre. Oh, Pero bayad pa. wala. Unlimited sabaw. Tuyot naman na tong anak mo. Magkano lang kinain ko kanina? Isa lang kaatay kasi hindi ko ninto konti ko pa kasi mahal kayo Hindi. siyang isa. Nagpabulalo pa kasi Tapos ako ulit. magbibayad ako sa show mo, ididak lahat. Baka baklasin ko yung ano. High blood na po siya. Ano? O, sakay ba? Sakay. Hindi ba sakay? Ha? Aray-aray yan, ganun. Dan ka. Hirap nga ako ulit ng 10 upuan. Ha? Dumami yung mga teachers. Kasi akala lang libre lagi. Oy, may binignit bukas. Magdadala rin ako rito binignit. Oh. May binignit, tas arroz caldo, ano. Saan mo yung bilo-bilo mo? Visit ka. Nakita mo pa yan. Aminin mo, ang laki no, Gondor's face. Din sa likod kasi pwede talaga yon. Gawa ko ng ana-ana house. Isang ana. So Kuya Rene, inindyan mo ko. Puntahan mo ako mamaya ron ha. Umuuga yung ano natin, pader.
Dahil na doon kasi daluluan daw sa Tagiya. Ikaw nga yung naalala ko nung nagbulalo ko eh. Ha? Di ba inoon yan? Pag wonder kay ikaw biraon. Ayoko. Tanawa? Try. Ba't kayo? Hindi pa kasi naka-on. Kaya nga pag naka-on ba kay ikaw ang hatakin. Para maganon-ganon siya. Wow, pwede na lumangoy. Ayan na, ang master ng ano. Ang master of finishing, Don Rene. Ano na, Don Rene? Oo, ikaw pala hinihintay ng pader na yan eh. Sabi ko sa'yo eh. Kaya walang tagas yung pader ko doon pa. Walang tagas pero may biyak. Snacks na mo! Sa susunod parts, na ano yung bulalo. Tapos syempre bibili ka ng tanduay. Ana, para may perfect ang ano, pulutan. Oo. Ano yung libre? Ha? Ginuho ko, wala na akong kinita. Ano nadaan? Bakit ka kinita? Oo, ano, libre. Mahal ng baka. Mahal 500 kilo. Masarap kasi ang sabaw. Yan. Tunturon, libre tunturon? Yes! Libre Kasi nga sold out tayo. Bukas, libre pa rin. Oh, grabe oh. May binignit tayo bukas. Uy, yun oh, grabe. Padala ko dito binignit. Yun. Dami. Ang pan, wala. Kain na boys! Wala na nabali-bali sa pan. Sabi ko kasi kanina kay Brenda, makikikain ako. Mag-anyo ko. Magpatrol. Oy! Umabot si ano, Dodong. Si Clifford ba? Kasi nagpabigay kami kanina ng free chicken. Sila ni... Anak ng Diday. Ang bilis niya ko ba? Bumagsak yung mga tao. Nag-free, di ba? Nagbili rin sila ng ulam sa kanin. Drinks. Thank you, Nay Ana. May paturon pa, oh. Di mo pinatikim siya. Barangay Amoyawan, Del Carmen, Siargao. 24 is Taganito, Claver, Siligar del Norte. Sa 25, lagi mo 25. Sa 25. Hello! Bakuwad. Wow! Bakuwad? Bakuwad. Ba... Ang saan nga pa? Bisaya o? Sige namin. O English. Bakuwad. Ano? Or K. Oles, Bakuwad. Bakuwan. B... Bakuwad. Walay W. UAD lang. UAD diretso. Okay. Bakuad. Bakwad. Ano pagkakwad? Ay, pagbaguwad. Bakwad. Bakuad. Abin siya, san? Siligar del Norte. Siligar del Sur. Del Sur siya. Grabe. Wow! Del Norte ay joke lang. Confident kayo. Basta pag imong Sur ka is OR na pod. Ay, roti. Sarado del Norte. Ito pala yung sinasabi mo. Silingan. Okay. Wow. Kamuyaon. Silingan na sila. English na silingan and neighbor. Spell neighbor. Ay, kapibalik sa'yo. Sa tito na ito, high school, bubukay ko ng spelling.